Yo, what's up mga dudes? It's me again, Day Angeles Mayor from BC Irregular C. And our subject for today is Physics 124, or simply we call Physics for Engineers. Let's go! So, natapos na natin si second and third law of motion. So, mag-move on na tayo in forces in two dimension. Let's go! So, forces in two dimension. So, ano ba yung two dimension? Naalala nyo kung dun sa vectors natin sa kinematics, meron tayong component X and component Y. And syempre, meron din tayong angle na given. So, parang ganun din dito. So, proceed tayo sa example. Campers lift a food cooler with a weight of 192 Newton using two ropes hung over three branches. Rope 1 exerts a force F1 with a magnitude of 166 Newton at an angle of 47.4 degrees above the horizontal. Rope 2 exerts force F2 at an angle of 36.1 degrees above the horizontal. A. Find the magnitude of the force F2 that produces a net force on the cooler that is straight upward. Determine the net force acting on the cooler. So, proceed muna tayo sa letter A. So, para makuha natin yung magnitude, syempre, kukunin muna natin yung components ni F1 tsaka ni F2. So, kung makikita nyo, meron silang arrow na paganyan. Which is ito yung nag-i-indicates dun sa rope. Which is ito yung kay F1 and then ito naman yung kay F2. May angle daw sila na 47.4 and 36.1. So, kung mapapansin nyo, si 47.4 angle ay nasa negative. Which means, yung F1 natin sa component X is magiging negative. And then, meron daw nag-exert na isa pang force dito, which is yung weight niya. So, move on tayo para makuha natin si magnitude or yung first force ng F2. So, 'di ba? Meron tayong F1x, then meron tayong F2x, and then meron tayong F1y, and then meron tayong F2y. So, ayan. Para makuha natin yung mga yan, syempre, kuha natin yung F1 niya, and then syempre, sa X component niya, 47.4, cosine ang gagamitin natin. Cosine 47.4. Okay, so kay F2 naman, syempre, F2 ang gagamitin natin. And then, dahil cosine, as F2x, cosine pa rin ang gagamitin natin. Cosine 36.1. Kasi, ito yung angle ni F2. Then, kay F1y naman, syempre, F1 ang gagamitin natin. Okay, so, gets ba? F1, sin na tayo dito dahil y na yung hinahanap dito. Y, or sin 47.4. And then, kay F2 naman, F2 sin 36.1. So, kung naaalala nyo, ito yung nasa vector natin. Halos ganito din yung process pagkuha sa components X and Y. So, kunin muna natin si component X or hanapin na natin si F2. So, kung mapapansin nyo, f of x, diba, para makuha natin yung f of x, kailangan natin pag-plusin yung yung f1x plus f2x para makuha natin yung f of x. By the way nga pala guys, itong f1x magiging negative. Bakit? Kasi, kung mapapansin nyo, diba, andito siya sa left side. So, itong y, positive siya kasi upward pa rin naman siya.
positive. Ito lang x yung, F1x yung magiging, okay, magiging negative. So, F1x plus F2x. So, yung f of x natin is equal na siya sa 0. Bakit? Kasi kung mapapansin mo, upward lang naman yung nag-exert ng force dito. Wala namang nag-exert ng force sa horizontal or hindi naman siya gumagalaw pa horizontal. 'Di ba? Pa-upward lang yung movement nung cooler. Papunta lang sa taas kasi inahatak siya pataas. So, which means yung f of x natin ay nasa 0 lang. So, alam natin yan na 0 na to. Ibig sabihin, gagawin na natin siya 0 is equal to, okay, so magmamanipulate tayo. So, f1x is equal kay negative f1 cosine 47.4 plus f2 natin, which is f2 cosine 36.1. So, ang hinahanap natin dito is yung f2. By means of this, makukuha na natin yung f2. Makukuha na natin yung f2. Gets ba? So, okay, move on tayo. Transpose natin ito dito sa left side para maging positive yung value niya. So, F1 cosine 47.4, okay, positive na siya, is equal to F2 cosine 36.1. So, F2 ang hinahanap natin, which means, ibababa natin to dito sa ilalim ng F1 cosine 47.4 para makuha natin si F2. So, taas lang natin. Punta tayo dito. So, magiging F1 cosine 47.4 divided by cosine 36.1 and equals na siya kay F2. O, yun na yung hinahanap natin kay F2. Tandaan natin guys, itong Fx, 0 na siya. So, F2 na tong hinahanap natin, hindi na to kay F of x. So, okay. Although, kay F of x pa rin naman siya, transpose lang natin. Ito lang kasi yung mas easy way para makuha natin si F of 2 or yung magnitude ni F of 2. So, calculate na natin. Ano ba yung value ng F1 natin? So, kung matatandaan natin, dito sa problem natin, si F1 daw, or si rope 1, nag-exert ng force with the magnitude of 166 N. So, ganito pala value niya. 166 N, okay, multiply by cosine 47.4 divided by cosine 36.1. And yung sagot nun, yun na si F2. So, kuha tayong calculator and isolve natin. Okay, so kung makikita nyo, 166 cosine 47.4 and then sa baba naman is si cosine 36.1 hit equals, and lalabas dito is 139.06 or gawin na lang natin na whole number 139 yung sagot or 139 Newton. Newton is equal to F2. So, may value na tayo ng F2. Meron na rin tayong value ng F1, which is, meron na tayong F1, or yung force ni rope 1, which is 166 N, and meron na tayong value na F2 na 139 N. So, nasolve na natin si letter A. Proceed tayo kay
Letter B. Determine the net force acting on the cooler. So, the means of net force, ibig sabihin, yung force na, yung sum ng force or yung net force na ng mga force na nag-move kay cooler or kay object. So, alam naman natin na f of x natin is 0, so which means hindi na natin siya maisasama. Ang magagamit na natin dito is yung f sub y natin or itong formula natin na ito. Pagpaplasin natin itong f1y and f2y kasi kung yung f of x gagamitin natin, 0 na nga siya eh. Ibig sabihin, pag sinubstitute natin itong 139n dito, so try nyo, ang lalabas doon is 0. 0 na. So, ito na lang ang gagamitin natin para makuha natin yung net force acting on the cooler. So, okay. Ang mangyayari ngayon is okay, so pagpaplasin natin fy, so ito iba na to iba na yung sinasolve natin na to. So, fy is equal to f sub 1 y, f sub 1 sub y plus f sub 2 sub y. So, okay. Okay na ba yan? Siyempre hindi pa kasi meron pa tayong weight which is pa downward or mapapansin nyo, pababa siya, negative yung value niya or yung weight niya na 192n. Siyempre, dahil negative siya, mamaminus siya, 192n. So, ano value? Substitute na natin yung value ng f1 tsaka f2. So, fy is equal to f1 which is 166 n. Okay. F1 which is 166 n plus F2 139 n. So by the way guys, nakalimutan ko pala itong sign. Yung sign nila. Okay, so kay F1 is meron ditong multiply na sign 47.4 and then dito naman kay 139n is meron sign 36.1. Okay? Nagigets pa rin ba? Sana. And then minus 192n. So, isang lapagan na lang natin sa calculator. So, F sub y or yung net force na nag-a-act dun sa cooler is 166 sine 47.4 okay, plus 139 sine 36.1 and then minus 192 na yung weight. Ang lalabas dyan is 12.09. Okay, so meron tayong value na 12.09 na net force or yung magnitude. So, ayun guys. Or sana naintindihan nyo naman. And ganun lamang siya kasimple. So, kung iba yung masasolve nyo dito, goods lang din yun. Basta kung paano nyo naman siya isinolve. So, ayun. That's all guys. And thank you so much. See you on my next video. Peace!